Okay, so as you can see, nasa beach tayo ngayon, no? So, nandito tayo ngayon sa Vietnam, sa Phu Quoc. So, Binance Affiliate Camps. Dito lahat ng mga KOLs from Taiwan, India, Pakistan, Philippines, Myanmar, halo-halo, no? And dito, para nagkakaroon ng meet-up, networking, ganyan, collab. Live yan? Hindi. Hi everyone, I'm Hindi siya just live. a fan. Oh, yeah, may Just a swingit. fan. No, just hello. So yun din si Marvin Germo. So kasama na si Marvin Germo, nandun si Marvin Favis, Crypto Fortune, saka mga iba pa. So meron ako share sa inyo isang feature kung saan, di ba? Nandito tayo lahat ng mga KOLs. Gusto natin marinig yung mga opinions namin, mga KOLs from around the world, not just me, no? May isang feature kasi sa Binance na pwede mo silang i-follow. So para updated ka sa mga tweets nila, sort of like that, mga posts nila. Ang tawag sa feature na to sa Binance is yung Binance Feed. So makikita mo lang to sa homepage ng Binance app mo. Scroll down ka lang, makikita mo meron ka mga category na discover, following, tapos meron din yata mga news. So doon pwede ka mag-follow ng mga KOLs like me or ng mga influencers ng Binance. And makikita mo yung mga posts namin doon, nag-update kami, minsan nagbibigay din ng mga articles, research report, mga ganun. It's very very useful lalo na if araw-araw tayong nag-open ng Binance app. Ako Never ako hindi nag-open ng Binance app since 2020, no. Everyday nag-open ako. So why not, 'di ba? So scroll down ka lang konti, makikita mo lahat ng mga news updates. So marami pa akong i-share sa inyo mga helpful features ng mga Binance. So make sure follow niyo ako.